Okay guys, so katatapos namin mag-breakfast and ang destination natin ngayon, pupunta tayo sa Natividad. Okay, bachelor tayo. Pero syempre, doon lang tayo sa highway. Hindi naman tayo makakapasok sa mismong tourist spot. So tara na. Let's go. Okay. And of course, for today's vlog guys, no, isasama natin yung dito sa content natin, yung pagiging friendly biker natin. Ayan. So, ang challenge natin ngayon, kakawayan natin yung mga biker na makakasalubong natin at titignan natin kung anong reaction nila. Kung sila by deadma o kakawayan rin nila tayo. Okay? Alam niyo naman guys, sa ating mga bikers ay siyempre, it's a sign of respect at saka greeting yung pagkaway sa fellow nating cyclist. Sige. So, challenge natin kahit na sino, mga siklista. Basta kung sino nakabisikleta, kakaway natin. Mag-hi tayo. Okay? Kung deadma lang. Tayo ang unang kakaway. Ayan. So, ayan, mauuna si Calvin John. ML Legend. Ayan. And of course, our bike princess. Naka na. Best bike princess ka na. Oo. Naka-record yan. Ito, unang pa natin bata. Uy. Oh, deadma. Mali ata yung approach natin, mali. Hello, Pugi. Dapat ganon. Hello, ganda. Ganon. Hello, auntie. Ganon yung mga approach, hindi yung huy. Nabigla ko doon. Oh, my bad. Ayan na, papalabas na tayo ng highway. At yan, shoutout po kay mentor team ng Usurubio, Pangasinan. Okay? At ayan, thank you sa mga masarap na buko juice. And of course, kay brother Jason Salamangka, kay brother Michael Suknet, at Jim Ryan Espirito. Yan. Ingat sa ating lakad soon. Ano? Whoop! Okay, 1 point. Oops, wala. 2-0. 2-1. Okay. Hello, good morning. Ayan, bumusi na naman. Kaya kan, okay lang. Bumusin na, ibig sabihin nag-response. Okay yan. Okay. Bully ata itong mga to. Boss. Hello, good morning. Ayan. Napabusina na si ate. Ano ba? Okay yan, good. So, andito na tayo sa Beray Bridge. Natividad, ganda ng view. And guys, gusto ko rin i-shoutout si Ading Eliazar Manipon. Yan, pride yan ng Lawak guys. Sayang professional biker at lagi nakikipag-compete. At balita ko siya rin ang
President ng Lawak Bikers Association. Shout out sa mga kabike natin dyan sa Lawak, Barrio Lawak ng Payug. Yan, ingat-ingat po tayong lahat. And God bless. Oops! Wala. Parang wala lang. Deadma. Deadmatology. Ito si Manong, busy pero sige, try natin. Hello, good morning! Ayos. Yay! JJ! RPA! Ha? Kumat? Ah! Nakita ko guys yung kasama kong vlogger, no? Pero yung channel niya monetize na. Oo. Loading. Oh, bakit huminto kayo? Tara na! Oh, ayan po ang mga batak boys ng Bachelor. Malalakas yung mga yan. Bro, pwede lang umakyat doon. Solo. Hanggang sa semento lang. Pwede? Okay. RPA Gonzaga. Ano pangalan mo? Oy, Gloria. Shout out sa mga kasama natin. Guys, oh. Dito. Taga dito kayo? Ayos. Si Kwan, ano pangalan niya? John Mark Cervantes. Ayos, lupit. Shout out. Ano mga grade kayo? Grade 7? Siya. Oh, mga first year. Oh, first oh yeah. Ang hirap dito sa inyo, no? Yan. Sanay na kayo? Oh, ha? Malupit. Tingnan nyo mga guys, ha? Oh yeah, we're here. Kapagod. Ang bibilis ninyo. Guys, kasama natin ngayon si, ano pangalan mo, pre? Sek? Gloria. Tapos si John Mark Cervantes. Okay guys, taga dito sila sa Natividad. At nakasulubong namin sila doon sa gitna. At yan, kasama na namin siya papunta dito sa Bachelor East na ba to? Yan, Bachelor East. At of course, sa mga gustong pumunta dito guys, pinagbabawal pa pong umakyat sa mga tourist spots dito. Kung pupunta man kayo dito, especially yung mga nearby town lang, hanggang dito lang tayo sa daanan. Hindi tayo makakapunta sa mga tourist spots dahil bawal pa po. Ayan. So, ayan, isang kamay naman dyan. Yeah, and pwedeng shoutout natin. Please like and subscribe. Ready ba? Okay, 1, 2, 3. Please like and subscribe. Thank you very much. Ayan, parang walang energy ah. Ulit, isa ba? 1, 2, 3. Wala, nahihiya yung mga kasama natin. Okay lang, sige. O, ganyan talaga pagka bago, syempre kakakilala lang natin, no? Yan. Thank you very much pala sa mga watchers natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. And let's go! So, ayan, temporary close po itong ating way papunta doon sa Maranong Falls. Gawa ng, of course, they just follow the safety protocols. Hanggang dito lang po tayo sa may entrance. So, for your information guys, sa mga nagplano pumunta dito, hindi na po kayo makakapasok sa papuntang Maranong Falls at papuntang Sky Plaza. Anyway, good ka na rin to. Mahaba-haba na rin yung nabike natin. So, let's go! Tara na ulit! Tara na! Sige po! Thank you!